Ililista naman natin ang 10 second-hand cars under 600,000 pesos. Number 10, 2017 Nissan Juke. Hati ang opinion ng mga consumers kung magagandahan ba o mapapangitan sa design ng Juke dahil sobrang kakaiba ng itsura nito. Pero para sa akin, maganda at futuristic ang design nito. Ang pangalan ay nagmula sa salitang pang sports na to juke o to dance or change directions demonstrating agility. Dahil sa maliit nitong frame at efficient na mga parts ng makina. Noong February 2009, ang Juke ay pumasok sa produksyon sa planta ng Nissan Motor sa United Kingdom. Meron itong 188 horsepower, turbocharged 1.6 liter 4-cylinder engine, kaagapay ng 6-speed manual transmission. Ang 2017 Nissan Juke ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 560,000 pesos. Number 9, 2017 Hyundai Tucson. Inilabas ng Hyundai ang isang compact crossover SUV na may pangalan na hindi tunog Korean kung hindi tunog American. Sinasabi raw na intentional ang pangalan nito para makapture ang American market. Ito ay ang Hyundai Tucson. Ang 185 horsepower 2.0 liter CRDI diesel engine ay ang pangunahing selling point ng 2019 Tucson. Sa oras na sumipa ang turbo, malakas na hatak ng torque ang mararamdaman mo na may 402 Nm na tumataas pa bago mag 3,000 RPM. Isa itong comfort-oriented style ng linear power. Meron itong 8-speed automatic transmission na nagpapadala ng power sa front wheels ng sasakyan. Ang mga compact 5-seater crossovers ay naging normal na daily driver na sa panahon ngayon. Ang Hyundai Tucson ay hindi papatalo sa trend na ito. Ang isang panlaban din nito sa competition ay ang mas efficient nitong diesel engine. Ang 2017 Hyundai Tucson ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 600,000 pesos. Number 8, 2011 Hyundai Grand Starex. Isa itong 10-seater van na inirelease ng Hyundai. Maluwag ang van na ito na pwedeng sasakyan ng mga artista at politiko. Sobrang elegant at luxurious din ang interior nito. Mayroon itong 2.5 CRDI 4-cylinder diesel engine na kaya maglabas ng 168 horsepower at 441 newtons na torque. Pinareso nito ng 5-speed automatic transmission. Sa loob ng van na ito ay merong maluwag na space na tamang-tama sa malaking pamilya. 75 liters ang full tank capacity nito. Meron din itong 16-inch alloy wheels at McPherson strut sa front suspension. Rigid axle naman sa rear. Meron itong anti-theft device at power door locks na makakatulong upang maging ligtas ang mga tao sa loob, pati na rin ang mga gamit na dala nyo sa biyahe. Ang 2011 Hyundai Grand Starex ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 559,000 pesos. Number 7, 2009 Montero Sport. Sobrang sikat at iconic ng SUV na ito, lalo na nang nagkaroon ito ng issue tungkol sa unintended sudden acceleration. Pero lingid sa kaalaman ng nakararami, ang Mitsubishi Montero ay unang lumabas noong 1983 at di nagtagal ito ay naging isa sa mga paboritong pampamilyang SUV sa iba't ibang bansa. Bagamat may ilang issue ang umiskandalo sa imahe ng SUV model na ito, ang Montero ay nagkaroon na ng 3 generations sa ating merkado. Sa katunayan ay namayagpag ang sales nito sa Amerika at UK at tinawag pa itong Shogun, habang sa mga Spanish-speaking countries ay Pajero naman ang tawag dito. Mabilis na nakabawi ang Montero at mas matibay na ngayon ang mga SUV nila kaysa sa mga ibang brand. Ang Montero Sport ay may 2.4 liter diesel engine, 4x4 at 4x2 driving options at maaari ka ding mamili sa manual o automatic transmissions. Meron din itong 179 horsepower at torque na aabot sa 430 Newton meters. Makabago na din ang dashboard controls nito. Tadtad na din ng mga safety features. Personal ko na ding nagamit ang sasakyan na ito at masasabi kong smooth ang hatak ng makina nito. Samahan mo pa ng komportableng driving experience. Pulidong pulido ang interior nito, kaya talaga nakaka-love at first sight sa paningin. Ang 2009 Montero Sport ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 565,000 pesos. Number 6, 2011 Toyota Fortuner. Ito na yata ang pinakamadalas kong makita sa kalsada ng Pilipinas. Marahil ay sobrang sumikat ito at talagang tinangkilik ng masang Pilipino. Ang Toyota Fortuner ay unang inilabas noong 2004 at meron na itong dalawang generations. Isang katibayan sa kasikatan nito ay ang manalo ito bilang top pick sa taong 2017 at 2018 ng Autofocus People Choice Awards. Ito din ang naging top-selling SUV sa merkado ngayon. Talaga namang maaasahan ang performance nito at affordable kumpara sa ibang kalaban nito sa car market. Meron itong dalawang engine options na 2.4 liter to 2.8 liter, manual at automatic transmissions.
Meron din itong 4x4 o 4x2 driving options. Ang midsize 7-seater SUV na ito ay may eleganteng interior at magandang control panels. Kilala din ang Toyota Fortuner bilang one of the best family cars sa ating bansa dahil sa komportableng driving experience. Ang 2011 Toyota Fortuner ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 600,000 pesos. Number 5, 2016 Honda Jazz. Ang Honda Jazz ay nag-debut sa Japan noong 2001 na may bansag na Honda Fit. Isa din sa mga favorite design ko ang Honda Jazz dahil sa patusok ng nguso nito na parang agila. Kilala ang kotseng ito sa maluwag na interior. Kung ikukumpara sa mga karibal nito sa market, ang Jazz ang pinakapopular na kotse sa super mini class. Ito ay available sa 1.2 liter at 1.4 liter petrol engine kasama ng Jazz Hybrid. Ang hybrid na version ay medyo matipid sa gasolina dahil tinutulungan ng electric power ang sasakyan sa pagpapatakbo. Ang entry-level 1.2 Honda Jazz ay may manual transmission lamang. Gayunpaman, available ang automatic CVT gearbox sa 1.4 liter nito. Ang Jazz ay reliable din. Ito ay makikita sa 47th place over 150 sa Driver Power Survey noong 2014. Ang second-hand 2016 Honda Jazz ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 600,000 pesos. Number 4, 2009 Nissan Frontier Navara. Mas kilala dito sa Pilipinas sa bansag na Nissan Navara. Ang Nissan Frontier ay una lumabas noong 1985 na unang ibinenta sa Australia, America, Asia, Europe at South Africa. Sa ibang parte ng Amerika ay kilala din ito sa pangalang Nissan NP300. Meron itong base engine na 3.3 liters, V6, single overhead cam, at 180 horsepower. Available din ito sa 4x4 at 4x2 driving options. Crew cab design at maaari ka din pumili mula sa manual o automatic transmissions nito. Mas magaan ng konti ang kaya mong ikarga dito dahil ang maximum payload capacity nito ay abot lamang sa 500 kilos. Pero sa kabila nito ay isa ito sa kilalang pinakamatibay na pickup truck sa merkado ng iba't ibang bansa. Ang second-hand 2009 Nissan Navara ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 600,000 pesos. Number 3, 2014 Kia Sorento. Ang Kia Sorento ay isang compact crossover SUV na ginawa mula noong 2003 ng Kia Motors. Sobrang gandang tignan para sa akin ang patulis at singkit na headlights ng sasakyang ito. Ang platform nito ay katulad ng sa Hyundai Santa Fe at Vera Cruz, mid-size crossover SUV. Ang kotse ay original na ginawa para sa European market. Meron itong 3.5 liter 6-cylinder engine na may 195 horsepower. Ang mga customer ay nakakapili ng SUV option na may all-wheel drive o isang axle lamang. Ang second-hand 2014 Kia Sorento ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 568,000 pesos. Number 2, 2017 Toyota Avanza. Ang Toyota Avanza ay sikat na pangalan sa merkado ng Pilipinas. Inilabas ang Avanza noong taong 2003 at sa parehong taon ay nakabenta ang Toyota ng 100,000 units ng Avanza. Bumenta talaga na parang pancake ang sasakyan na ito. Ang Toyota Avanza ay unang ginawa ng Daihatsu at ibinenta ng parehong mga kumpanya sa ilalim ng magkaibang pangalan, Xenia at Avanza. Noong 2008, inilabas ng Toyota ang isang 5-seater na Avanza sa Pilipinas. Ang Avanza din ay sumikat bilang taxi cab sa ating bansa. Year 2017, meron na itong mas malawak na bumper, restyled headlight, alloy wheels, stylish na body at marami pa. Hindi tulad ng nakaraang bersyon, ang Avanza ay meron tatlong antas ng trim, J, E at G. Ang unang dalawang variant ay powered ng isang 1.3 liter engine, habang ang G-trim ay merong 1.5 liter na makina. Ang second-hand 2017 Toyota Avanza ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 600,000 pesos. Comment mo naman down below kung ano ang favorite mong kotse so far sa mga nabanggit. So number 1, 2007 BMW Series 3. Well-earned ang kasikatan ng 2007 BMW Series 3. Ito ay nag-set ng benchmark para sa driving comfort at sobrang top-class driving experience sa isang entry-level luxury car. Talaga namang pag naka BMW ka, isahan mo na pang mayaman talaga ang magiging experience mo. Meron nitong twin turbocharged 6-cylinder engine na kaya maglabas ng 300 horsepower. Meron nitong coupe at wagon style. Ang coupe at wagon style nito ay maaaring makuha sa parehong rear-wheel drive at all-wheel drive configuration. Meron din itong convertible type. Nakakakuha ito ng 4 out of 5 star safety rating sa front crash at 5 stars naman para sa side impact safety rating.
makikita natin na hindi lang luxury ang experience mo dito sa Series 3, kundi sobrang safe at durable din ang kaha nito. Ang second-hand 2007 BMW Series 3 ay mabibili mo ngayon sa estimated price na 580,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!